Dalawang high-value individual sa pagtutulak ng drogang naaresto ng PNP sa magkaiwalay na operasyon kontra droga sa Camarines Sur. Sa bayan ng Bato, sa pangalawang pagkakataon muling nasa kote ang isang itinuturing na high-value individual sa San Vicente, Bato, Camarines Sur. Pasado alas 4 ng umaga nitong July 26, nasamsam sa sospek ang nasa 782,000 na halaga ng hinihinalang shabu na tumitimbang ng nasa 115 grams. Pareho rin ang sinapit ng isa pang high-value individual sa Naga City matapos maaresto sa parehong operasyon. Balik at muling himas rehas si alias Noy matapos masakote sa bypass operation sa isang apartel sa Barangay Bagong Bayan Sur. Nabawi sa sospek ang nasa 680,000 ng hinihinalang shabu. Ayon sa PNP, patuloy ang monitoring nila sa mga dati nang nahuli sa illegal na droga at kung nakalabas man ay maaari umanong nakapag-avail ito ng provision at plea bargain kaya't napapayagang makapagpiyansa, subalit tinututukan umano ng mga otoridad ang bawat kaso para masiguro ang conviction sa mga sospek. Ang suspect naman ay may mga karapatan pa rin naman sila na tulad halimbawa, tulad kung yan ay available naman, may karapatan silang magpayansa. Kaya sila ay nakakalabas. Doon sa bagong batas natin, meron doon tinatawag na plea bargaining na kung saan common na inaabil yan ng mga suspect. Naging leverage nila yan sa part nila dahil pag inamin nila, medyo on the case ay namimitigate. Kaya minsan ay napapayagan silang magpiyansa. Sa amin po sa PNP, hindi lang pagpapail ng kaso ang ating tinututukan dyan. Yan din ay may continuous effort tayong ginagawa dyan. Pag na-file na yung kaso ay tuloy-tuloy po ang ating pag-supervise. Tuloy-tuloy po ang ating pag-monitor sa mga na-file nating kaso to ensure na makonvict yung suspect. Jan Amador, CSN.